i-share ko lang sa inyo mga kasundero itong Hyundai Azera V6 3.0. Meron siyang misfire sa number 5 tsaka number 6. So i-share ko lang sa inyo. Magpapalit na rin ako ng spark plug, maglilinis din ako ng throttle, tapos magpapalit tayo ng coil. Palitan na natin yung coil number 5 tsaka number 6 kasi nandun sa likod yung number 5 para sigurado magpalit na tayo ng coil. So yan naman kasindero, babaklasin ko na ito. Share ko lang sa inyo ito mga kasindero dahil yung iba kasi naguguluhan kung alin yung number, kung nasaan yung lugar yung number 5 tsaka yung number 6. So babakasin muna natin itong intake manifold. Ituturo ko sa inyo yung number 5 tsaka number 6 at paano malalaman kung asaan yung number 1, asaan yung number 2. So yan na nga, baklas na tayo mga kasindero. Una sa lahat, ito muna tayo. May gumawa na rin ito mga kasundero. May gumawa na nito. Kaya lang, mahirap yung yung walang scanner. Pag walang scanner kasi, yun yung tsatsampahan mo lang. Kung aling cylinder yung may misfire. Malutong na yung mga lock, mga plastic, malutong na. Ay, pambihira. Matigas na yung push. Ayan may tendency matipak ito. Pagkatapos ito mga kasindero, hindi na naman natin matatapos ito dahil ang oras ngayon ay alas 11:45 na. Pagdating ng alauna, sisibat na naman ako. Wala pa kasi yung mga pyesa wala pa yung mga spare parts, yung coil tsaka yung spark plug. Kaya ang magtatapos na naman ito yung kasamahan ko. Ayan din mga kasindero, nilinisan natin yung throttle. Ayan, maruming-marumi rin. At yung hose nitong itong mga hose nito, hindi ko na tinanggal kasi sobrang tigas na nitong hose. Para na siyang plastic. Pag pinilit natin yan, may tendency mabiyak ito. O kaya yung doon sa kabila, ito, may tendency mabiyak. Kaya ganyan na lang natin. Pag ganyan na lang natin yan, pwede naman yan para di na tayo makasira. Although dapat na rin palitan yan, pero mahirap kasi paliwanag sabihin yan, ayos naman yan nung dinala ko rito, bakit yak. Kaya iwas iwas disgrasya, iwas bayarin.
tatanggalin ko na yan, tapos tatanggalin ko na rin yung intake. Ang mangyayari nito mga kasindi, tatanggalin ko na lang yung mga ano, tapos pagdating ng pyesa, yung kasamahan ko na lang kakabit siguro kung wala siyang gagawin. Pero kung may gagawin naman siya, kahit ako na lang nito pag balik ko mamayang alas 4. Ayan, buti na lang walang ano to, walang linya ng tubig ito. Mahirap pagka may linya ng tubig eh. Minsan nasisira yung hose, tapos tagas ang tubig. At pag nabawasan naman yung tubig, magdadagdag ng tubig. Magtatanong yung ano, may-ari, bakit kailangan kong bumili ng tubig? Ayos naman yan. Minsan kasi may mga customer na ano eh, di mahirap paliwanagan at di rin makaintindi. Tanggal na ang throttle. Ito yung throttle. Although wala siyang masyadong dumi dito sa likod, pero yung gilid, pero yung mga gilid na yan, palibot ng butterfly, marumi na. Naka-stack dyan yung mga alikabok. O, papasilip ko sa inyo. Silipin nyo. Yan, wala kayong makikita. Walang makikita na butas, di ba? Mamaya after kong malinisan yan, papakita ko sa inyo na meron na kayong butas o meron siwang na makikita dyan after malinis. At so ito na nga mga kasindero, nalinis ko na. Hindi ko lang mabidyohan doon sa ano kasi madilim doon sa hugasan namin eh. Ayun oh. Ayun. Doon. Diyan ang hugasan eh. Diyan ano ng mga langis-langis. So yun na nga mga kasindero. Nalinis ko na. Ayan oh, tingnan nyo yung palibot ng butterfly. May nasisilip na kayong maliwanag, di ba? Mayroon na siyang gap. So ibig sabihin yan, malinis na at nakakadaan na yung hangin, yung pinaka minimal na hangin na pumapasok sa makina pag nakahinto o pag hindi tinatapakan ng silinyador. Yan lang ang ano niyan, limit ng hangin. Pagka yung tinapakan yung silinyador, pumipihit yung butterfly, gumaganto ang butterfly oh. Yan, gumaganyan. Ayan, gumaganyan ang butterfly. Butterfly ang tawag niyan, yung bilog na yun sa gitna. Yun pagkakaalam ko ha. So yun na nga, malinis na ito mga kasindero. Pagka itong throttle na ito marumi, pag hinto o kaya pag natatraffic yung sasakyan, yung nanginginig yung makina, may konting misfire. Buong makina na rin nanginginig pagka yung marumi yan. Halos mamatay, bumababa yung RPM, nag 400, 350 ganyan. Pero pag tinapakan naman yung silindador, okay naman yung makina, wala siyang misfire. So yun na nga, yun ang dahilan pagka yung marumi yung throttle.
Pero bukod pa rin yung misfire kanina, yung misfire na ano, number 5 and number 6. Yun na nga, tatanggalin ko na yung ano, intake manifold. At pakita ko sa inyo kung saan lugar yung 5 tsaka yung 6. So yun na nga mga kasentero, igaganon-ganon lang natin ito kasi mahirap na magtanggal ng ano, yung hose. Baka masipak pa, magbayad pa tayo, magbayad pa ako pala, hindi kayo kasama. Dapat mga kasentero, pagka nagpapalit ako ng spark plug nito, inuuna ko na kaagad itong adapter rito sa labas para for the meantime, habang nagpapalamig ng makina kasi mainit ang makina, halimbawa inuuna ko to, tsaka yun dinis bago ko tanggalin yan. May tornilyo yan dito sa likod, may bracket, pero yung iba tinanggal na. So wala na dito mga kasentero, wala nang bracket. Pati yung G's, mayroong 10mm na tornilyo dito, wala na rin kasi naka-bracket yung ano nito yung ano ng power steering, yung hose ng power steering, naka-tornilyo rin dito, naka-bracket sa likod, wala na. Kaya madali na natin matatanggal ito. Kunti na yung tornilyo, yung kunting tornilyo na yung aking babaklasin. Mga kasentero, yung mga tornilyo, lalo na mga maliliit na tornilyo, dito nyo na kaagad ilalagay. Pagsama-samahin nyo yung sa intake manifold dito, yung sa coil dito naman, para di kayo malito. Dito yan sa likod. Yung iba kasi pagkatanggal ng tornilyo, minsan dito yung nilalagay. Eh minsan matatabig mo yon, di ba? Maghahanap ka ngayon ng tornilyo. Eh kung ano, yung sumiksik doon sa ano, kung sumiksik doon sa tawag dito sa may ano ng radiator fan, tapos pag under ng radiator fan magano tornilyo, lagot na. So ganito lang mga kasentero. Ito pala di ko natanggal. Ay, ang bihira. O yan, ganyan na lang mga kasentero. Tapos tutukulan lang natin. Tutukulan ko lang yan. Tutukulan ko lang yan ganyan. Ayos na. Mapapalitan ko na yung ano, spark plug dito sa likod. At ituturo ko sa inyo mga kasentero yung location ng 5 tsaka 6. Ayun ang 5, ito yung 6. Ang bilang kasi niya mga kasentero, ituro ko muna sa inyo kung paano malalaman kung alin yung cylinder number 1. Titingnan nyo yung posisyon ng ano, yan o, posisyon ng coil, tsaka dito. Tingnan nyo, kung titingnan nyo, mas nauuna ito kaysa doon. Ganon din yung injector. Tingnan nyo yung injector at dito rin yung isa intake manifold. Ayan ito yung number 1 dito yan, tapos yun naman doon. So ito yung number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6. Yan. At mamarkahan na natin. Mamarkahan na natin yung mga papalitan. Ito yung number 6. Markahan natin para di magkapalit,
minsan pag walang marka yan, mapagpapalit mo yung buo tsaka yung sira. Pero hindi naman yan sira, pero ano yan to, tawag dito, yung naglilik yung kuryente. Mamaya papakita ko sa inyo kung saan naglilik ang kuryente niyan. Tanggalin ko muna mga kasindero. So kadalasan nga mga kasindero, dito naglilik yung dito naglilik ang kuryente. So hindi lang kasi makikita yan kasi nasa loob ng hole, kaya hindi makikita yung leak. Minsan pag inangat mo to na umaandar yung makina, makikita mo may lumalabas na kuryente rito, para nag-i-ignite dito lumalabas. So papalitan natin to, ayan, dalawa para sigurado. Yun naman kasi sinasabi ng scanner kung saan banda yung may misfire. So minsan naman kasi kagaya kanina nung tinetesting ko, tiningnan ko sa scanner, wala rin siyang misfire. 0-0 yung kanyang yung kanyang power balance. So yun na nga mga kasindero, palit lang ako yung spark plug, coil, linis throttle, tapos ano na natin yan. So yun na nga yung mga sinasabi ko sa inyo mga kasindero, kung aling cylinder, kung alin ang location ng coil o kaya ng injector, kung alin yung nasa unahan, yun ang cylinder number 1. Makikita nyo kung ano nga yun, tabingi siya, hindi siya pantay na ganito. Pati rin itong yung cylinder head, tingnan nyo, mas nakausli ito, mas nasa unahan ito kisa sa kabila. Yan yung tinatawag na bank 1, bank 2. Yan. At so yun na nga mga kasindero, hinihintay ko lang pyesa. Total medyo maaga pa, baka matapos ko to bago ako mag break time. Tagal nung yun ang auto supply namin At so yun na nga mga kasindero, oras de pelikula na. At iwan na natin kay Muas yung paggawa nito. Pagdating natin mamaya baka tapos na yan. Wala pa ang pyesa kasi. Kung nandito na sana yung pyesa, matatapos ko sana. So yun na nga mga kasindero, magbe-break time na tayo. Magbe-break time na tayo mga kasindero. At alauna na nga. Akyat na tayo. Huli ka ngayon. Anong sabi ko sa iyo machichimpuhan din kita. Kaya umamin ka na. Sino mga kasama mo? Sino mga kasabwat mo? Sino ang nangangat-ngat ng sabong pampaligo ko? At sino ang nagnanakaw nung isang araw ninakaw yung pinirito kong tilapia? Ngayon umamin ka na. Sino mga kasama mo? Sabi ko sa iyo ang tsamba ايش هذا؟ سوي امسك هيك تسوي هذا الطيور. So ayun na nga mga kasintero, pasok na ulit tayo sa trabaho. Alas 4 na ng hapon. At di ko na siguro maabot. Di ko na siguro maabot ang baka tapos na yung ginagawa natin sa sakyan. At yung si Jerry, nahuli nga natin kanina pagpakyat ko. Ay, actually pangalawa na yun
Pangalawa na yung nahuli ko. Kagabi nakahuli rin ako isa. Ngayong tanghali isa rin. So yun na nga, di na natin maabutan yung sasakyan. Yan. Tapos na nga. Nakasarado na yung hood, pero yeah. So yun na nga. Tapos na yung sasakyan. Ayan o. Nagaano yung mga viewers natin. Hindi ko na tinatapos ang ginagawa ko. Pasensya na po kayo mga kasindero, dahil talagang pagka meron ako mga ginagawa na naiiwan ko pag break time, automatic tatapusin yun ni Muaz, kasi hindi pwedeng matingga yung ginagawa natin. At ganun talaga mga kasentero, hindi ako hihintayin ng ginagawa ko. Kaya yun, yung iba natin mga ginagawa sa sasakyan hindi natatapos. So bubuksan na lang natin, papakita ko nila sa inyo. So yun na nga, wala na yung check engine. Ayan, binura ko naman talaga dyan kanina yung check engine, binura ko, kaya wala talaga yung makikita. Pero yung check engine lalabas yun pagka lumabas uli yung misfire, kasi nga yung misfire hindi naman talaga palaging nandyan yung misfire. Minsan o pag tumatakbo na sa highway, saka lumalabas yung misfire. So ito na, ayan na mga kasindero. Pino naman yung andar nya. Ayan. Yun, naibalik naman niya yung mga clip. Ayan. Balik na yung mga clip. Tapos may gagawin tayo rito. Ito may gagawin. Tingnan nyo, wala na yung kanyang ano. Tingnan nyo, hindi siya naka ano. Re-repair natin yan mga kasindero. Ito na lang ang ating gagawin. So ito. Tapos ito, yan o, sipak siya dito banda. So re-repair natin yan. Papakita ko sa inyo kung paano ako mag-repair nito. Mababalik natin sa original. Weh. Ay naku, ano na kasi, tingnan yung mga kasindero, malambot na yung mga plastic nya. Pero i-repair natin to. Teka lang, bumababa na yung hood. Kanina ano So i-repair nga natin to mga kasindero. Patayin ko muna yung ano, para hindi umaalog-alog yung ano, hindi umaalog-alog yung takip. Ha? I-road test ko raw yung sasakyan, pero gagawin muna natin to. Doon tayo sa loob. Doon tayo sa loob magagawa. So ganito na ako nang mag-repair nito mga kasindero. Nakikita niyo yung bakat na yan, dyan yan natanggal eh. Ayan. Ayan, ididikitan lang natin yan ng super glue. Una muna, lalagyan muna natin ng konti. Hanggang kumapit na siya ng ano. Yan. At may technique niya mga kasindero. Yan. Ito powder. Kahit anong powder lagay mo diyan. Pwede nga yung ano, yung abo ng sigarilyo. Pwede mo ilagay diyan. Para ang purpose lang naman ito para matuyo na kaagad yung super glue na nilalagay. Yan.
Ayan mga kasindero. Tapos di na-fix ng ganyan, pwede na nating ano, pwede na nating lagyan ng paikot yan. Yan. Yan, ganyan. Shhh. Oo. Ganyan lang mag ano. Pati sa loob lalagyan natin. Kahit nga yung pinong alikabok, pwede yung ilagay dyan. Purpose lang naman ng powder para ano, matuyo na yung ano, tumigas na kaagad yung tumigas na kaagad tong super glue. Yan. Mas makapal yung paulit-ulit mo lalagyan, ganyan. Pag nalagyan mo na ng powder, lagyan mo ulit. Yan, kakapal yan. Titibay yung ano. Titibay yung yan. So ayan na. Matibay na yan. Pero mamaya pa natin ilalagay yan. Mamaya pa natin ilalagay. Patigasin natin maayos. Oha. Tapos kung maglalagay kayo nito, mga kasindero, halimbawa ganito, biyak, huwag kayong maglalagay dito ng tight. Dito ako maglalagay ng super glue. Yan, halimbawa buyak yan. Ito nilagay kong ganyan dahil nakataob naman to, kaya di na makikita pag naikabit mo to doon sa makina, hindi na makikita yan. Halimbawa, biyak yan ganyan, di ba? Lagyan mo super glue, pero dito ka maglalagay ng tide dito sa loob. O, pag ikinabit mo yan doon sa sasakyan, hindi makikita yung nilagay mo ano mga powder. So yun na nga mga kasindero. Iruruntis natin yung sasakyan. Titingnan natin kung may misfire. Ano sabi ada? Pinaparuntis na kagad sa akin. So iruruntis nga natin mga kasindero, pero di mamaya ko na ikakabit yun yung takip. Iruntis na natin. Mamadali na si Boss Amo. Boss Amo manager. Titingnan lang natin kung may may kumakadyot-kadyot. So yun na nga. So wala namang misfire mga kasindero. Kaya nga lang magaspang yung andar ng makina. Tapos yung yung gulong pwede kailangang i-balancing.
Oh. Kaya lang ang gulong kailangan i-balancing pa. Magaspang yung andar na makina. Pero wala nang misfire. At hindi na lumalabas yung check engine. So yun na nga mga kasindero. Parang may ublong yung gulong. Pero yung misfire lang pinapatingnan. Tapos yung check engine. Pag tumakbo ng 80, 100, ramdam yung ramdam yung inig dahil nga doon sa gulong hindi balance. So ayan na nga mga kasendero, na matibay na nakabit na natin yung takip at may naririnig akong hindi ko lang alam kung compressor o power steering. Kung power steering kasi pag ginalaw mo yung patay natin yung aircon. Asan ba yun? Maririnig nyo. Ano siya mga kasendero? Tawag dito yung oil pump ang umiingay. Yan. Tapos na yung ating ginagawang yun Hyundai Azera 2012, pero 2013 nakalagay doon sa Estimara. Pero 2012 yung lumabas sa computer. At so yun na mga kasintero, pasensya na po kayo. At yung ating ginagawa minsan ng mga sasakyan ay hindi natin natatapos. Dahil yun nga, hindi ako pwedeng hintayin ng ginagawa ko. Dahil 3 oras yung break time ko. Kaya hindi pwede maghintay yung customer. Kaya tinatapos ni Muaz yung kabady ko. Yun. Kaya pasensya na po kayo mga kasintero kung hindi tapos yung ating mga ginagawa minsan. Pero ang purpose lang naman ng aking video ay mai-share ko sa inyo yung yung ibang mga impormasyon tungkol sa sasakyan. Yun. At so yun na nga, hanggang dito na lang po tayo mga kasintero. Maraming salamat na lang po sa inyong mga panonood at sa inyong mga suggestion. At ayan nyo, pagka ako na lang uli ang electrician dito, sigurado tapos ang mga sasakyan na ibablog ko. Kasi itong kasama ko rito malilipat yan doon sa bagong tayo na brand. So hanggang dito na lang po. Shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless po and bye bye.